A Deus, aos membros da igreja, né, que trouxe essa alimentação hoje, né, aqui para nós, da comunidade. Estamos só que agradecer, né. Eu quero agradecer aqui, né, a equipe MID, né, que veio trazer alimentação, o rancho para nós, né, café da manhã. Eu agradeço, a comunidade agradece, né. É maravilhoso fazer parte desse povo zeloso de boas obras. É uma alegria no coração participar e poder compartilhar a vontade de Deus para todos nós. Não só para quem recebe, mas também para nós que estamos fazendo a obra de Deus. É muito satisfatório para nós, estamos muito felizes. Cada irmão aqui, cada irmã estão felizes junto com a gente, junto com a comunidade. Helena, pássaro. Tá bom, Eduardo? Sari, formiga. Eu me chamo Mirelle, professora, né, aqui na aldeia Gavião. Hoje estamos tendo aula, né, em Sateré-Malé. A gente resgata a língua dos nossos antepassados, né, para que no futuro elas possam lembrar, né, não perder a cultura, né. Sim, tanto a língua quanto as tradições, né, que no caso o ritual, os cantos, as plantas medicinais, os artesanatos. A gente sempre está resgatando para que no futuro eles possam seguir adiante, né, a nossa cultura. E hoje a gente precisa um pouco de céu, né, que não tem, está em falta aqui ainda. Quadro da lousa, né, precisamos, né, tá um pouquinho velho o nosso quadro, mas a gente mesmo assim utiliza, né. Hoje eu sou muito grata a Deus por ter conseguido, né, com a ajuda da mídia, né. Sem eles assim a gente não conseguiria o quadro, os cadernos, lápis de cor, álcool em gel principalmente, né, e as máscaras. Então hoje aqui eu estou muito feliz, né, o Acesso Tupana, né, por mais uma vitória conseguida, né, graças a Deus. O Acomide cuida! Somos a Manuela e eu sou o André, nós somos optometristas, cuidamos da saúde primária visual. E o projeto foi importantíssimo, né? Atendemos muitas pessoas aqui e creio que todo mundo saiu satisfeito. As pessoas gostaram, né? Espero que consigam fazer mais obras dessa em comunidades que abranjam bem mais áreas. Esperamos que vocês podem trabalhar conosco no próximo ano. Amém. Eu também. Maravilhoso, irmão. Isso se cumpre o que está nas Escrituras. O cuidado que o nosso pregador, irmão Daniel, né, tem para com todos. Apesar de estarmos do outro lado do mundo, e aqui nós estamos participando do projeto que foi iniciado nas Filipinas e hoje se cumpre aqui no Brasil, do outro lado do mundo. É muito longe Manaus aqui, no pulmão do mundo, aqui na floresta. Os irmãos vieram de lá e estamos aqui hoje reunidos. Não sou eu, mas com outros irmãos também aí participando, né, e também convidados, sendo ajudados por essa iniciativa. Salamat sa Panginoon mga kapatid. At malayo man kami sa inyo sa katawan, alam naming hindi kami malayo sa inyo sa puso. At alam namin sa tulong at awa ng Panginoon, ito ay palatandaan ng pakikipagkaisa ng Espiritu. Dahil sa katawan, dapat na manalaytay ang isang Espiritu, ang isang diwa. At ang diwa ng pagkakapatiran na yan ay ang paglilingkuran sa pamamagitan ng pag-ibig. Irmão Daniel, eu creio, desde quando eu ouvi pela primeira vez o irmão Eli falando, eu não tive dúvida nenhuma. Desde aquele momento até hoje, nunca mais quis saber de outras denominações, porque eu sei e tenho certeza que a palavra de Deus está na boca do irmão Daniel e que nos alimenta com o alimento espiritual. Forte abraço, irmão Daniel.
Deus lhe abençoe todos os seus. Graças a Deus. Olha aqui.
Say unto them, what is
Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoon sa lahat po ng aming mga taga-subaybay ng programang ito ng MCGI Bible Exposition. Kayo po ay aming pong malugod na inaanyayahan na makisama sa amin pong maikling pananalangin para samahan niya po ang bawat isa sa atin na mga nag-aaral ng mga salita ng Diyos sa Biblia. Kung inyo pong minamarapat, sama-sama po tayong manalangin sa Diyos. Ama naming nasa mga langit, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, nagpapasalamat po kami sa iyong patuloy na pag-antabay sa amin na kami ay binibigyan mo ng pagkakataong pang mabuhay upang makapakinig ng iyong mga salita. Salita mong nagbibigay sa amin ng kaparaanan kung paano kaming gagawa sa araw-araw. Salitang nagbibigay ng kapayapaan sa aming mga puso. Sa gitna ng mapanganib na sanlibutan. Sana samahan mo po ang bawat kaluluwang nakikipag-aral ng iyong mga katwiran. Maramdaman sana nila kung gaano kahalaga na merong Diyos sa buhay na laging maaasahan sa lahat ng kapanganiban na aming kinaroroonan. Sana bahala ka na magbakod din ang iyong kapangyarihan sa aming mga sambahayan. Maasa kaming Diyos kang tutugon sa bawat hibig ng aming mga puso, hindi man po maisa-isay ng aming mga labi. Ama, mingi rin kami ng tawad sa kasalanang nasumpungan mo sa amin. Ngayon nagpatawad na kami sa mga nagkasala po sa amin. Maasa kami higit pa sa aming mahihiling na kasang-ayon ng kalooban mo'y ipapatanggap mo sa amin ang lahat ng aming ikabubuti. Maraming salamat po sa iyo, Ama, sa pangalan ng aming dakilang tagapagligtas na si Kristo Jesus.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Ang kapayapaan ng Diyos ang sumaating lahat, mga kapatid, at magandang araw po sa lahat ng ating mga panauhin sa iba't ibang dako ng ating pong ginagawa ngayong ang Dating Daan Worldwide Bible Exposition. At makakaugnay naman natin ang ilan pong mga remote points na mabibigyang daan ng kanilang mga katanungan sa mai-accommodate po ng ating allotted na oras para sa ating isinasagawang itanong mo kay Soriano, Biblia ang sasagot. At minsan pa, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa isang mabuting pagkakataon na ipinagkaloob sa atin para po tayo ay makapagbahagi ng ating mga pananampalataya sa ating pong mga kapwa-tao, na ito ay isang bagay na napapanahon na ating pong mapag-usapan. And hindi na po tayo magpapatumpik-tumpik para tayo po ay makapagsimulang agad. Ipinagkakaloob na po namin sa inyo sa ating isinasagawang ang Dating Daan Worldwide Bible Exposition, ang kapatid na Eli Soriano. Kapatid na Eli, magandang araw po sa inyo. Magandang araw mga kababayan sa lahat ng mga lugar na nakaugnay ngayon sa atin. Ang atin pong pag-asa mga kababayan, ang mga tanong ng tao mula po noong nagsimulang mangaral, halos ang tanong po naman ng tao halos pare-pareho lang. Kahit sa ang lugar, sa Pilipinas at sa iba't ibang bansa, napatunayan kung halos pare-pareho. Kung meron mang kaunting pagkakaiba, ang mga tanong ay in essence halos pare-pareho po ang tanong ng mga tao. Iyon ay dahil po sa isang katotohanang hindi maitatanggi na hindi po lahat ng nagbabasa ng Biblia at hindi lahat ng nagtuturo ng Biblia ay nakakarating doon sa pagkaunawa na kailangan para matutuhan yung katotohanang nasa Biblia. Sinasabi yan doon sa ikalawang Timoteo, sa Kapitulo 3, ang sabi po ni Apostol Pablo kay Timoteo, sa 3:7, ganito, na laging nagsisipag-aral at kailan paman ay hindi nakararating sa pagkaalam ng katotohanan. In English it says, ever learning and katotohanan. Merong mga taong laging nagsisipag-aral, sabi ng nakalagay sa Biblia, at kailan pa man ay hindi nakararating sa pagkaalam ng katotohanan. Yun po salitang laging nagsisipag-aral. Ang sabi sa English, ever learning. Ang ibig po sabihin nun ay continuously nag-aaral sila ng Biblia. Doon sa Revised Standard Version, ang sabi po'y ganito, who will listen to anybody and can never arrive at a knowledge of the truth. Meron pong ganong mga tao who continuously listen at ang masama ay to anybody. Kahit kanino nakikinig, pero hindi nakakarating sa kaalaman ng katotohanan. Yun po ang isang nangyayari na hanggang sa ating panahon ngayon ay totoo. Na maraming nagba-Bible study, nag-aaral ng Biblia, mga pamantasan, gaya ng tinatawag nilang mga seminary schools, mga theological schools, schools of religion, halos lahat ng relihiyon may mga eskwela. Pero yung pagkaalam dun sa katotohanan, hindi po nagaganap sa marami. Maraming ligaw sa katotohanan. Kaya sa puntong yan, dapat i-consider natin ang ating sarili, isipin natin, kasama ba tayo dun sa mga taong nakakaalam ng katotohanan o doon sa mga taong hindi nakakaalam ng katotohanan kahit mag-aral ng mag-aral? Ano po ang dahilan nito? Doon sa 4:11-12 ng Marcos, ganito po ang nakasulat doon. At sinabi niya sa kanila, sa inyo ay ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos.
Datapwat sa kanilang nangasalabas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinghaga, upang kung magsitingin sila'y mga kakita at huwag mamalas, at kung mga kinig sila'y mga karinig at huwag mga kaunawa, baka sakaling sila'y magagbalik loob at patawarin sila. Kung atin pong papansinin yung talata, sabi niya ang Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad nung unang 100 taon, sa inyo ipinagkaloob makaalam ng hiwaga, yung knowledge, yung kaalaman, kaloob po yun eh. It is not acquired by any human, by himself, by his own effort. Unto you it is given. It is given. So it is an act of God giving the understanding and the knowledge about the mysteries of the kingdom of God. Isa pong itong bagay na hindi po nakukuha ng tao sa sarili niya, kaloob ng Diyos ang maunawa mo yung kanyang salita. Kaya po maraming tao, mag-aral man ng mag-aral, kundi naman pinagkalooban ng Diyos ng salita, para lang tayong singer. Mahilig ka sa kanta, meron pong mahilig sa kanta pero ayaw ng kanta sa kanya. Meron naman may kaloob talaga na magandang kumanta, maganda ang boses, mahusay tumyempo. Meron ganun talaga eh. Ang tao po, kung mapapansin nyo ang kalakaran ng buhay, mga kababayan, may mga pagkakaloob ang Diyos. Ang isa sa mga pambihirang kaloob ay yung makaalam ng mga salita ng Diyos. Hindi po ito nakukuha sa seminaryo. Kaloob po ito. Ang mga apostol nga hindi naman nag-aral pero naunawa nila ang salita ng Diyos. Basahin po natin ang Gawa 4:13. Nang makita nga nila ang katapangan ni Pedro at ni Juan, at pagkatalastas na sila'y mga taong walang pinag-aralan at mga mangmang, ay nangagtaka sila at nangapagkilala nila na sila'y nangakasama ni Jesus. Yun, si Pedro po at si Juan, pangunahin sa mga apostol, walang mga pinag-aralang tao, mga mangmang kung pag-uusap ay pangsanlibutan. Hindi sila inhenyero, hindi sila doktor, hindi sila arkitekto, hindi sila abogado, wala silang pinag-aralan. Pero dahil nakasama sila ng Panginoong Hesus, ipinagkaloob sa kanila yung pagkaunawa sa salita ng Diyos. Kaya kaloob po talaga yan eh. Basahin nga natin yung 19 ng Mateo, kapatid na Daniel, 19:11. Datapwat sinabi niya sa kanila, hindi matatanggap ng lahat ng mga tao ang pananalitang ito, kundi niyaong mga pinagkalooban. Ayon. Ang salita ng Diyos hindi makukuha na dahil gusto mong makuha o kaya basa ka ng basa ng Biblia o kaya lagi kang aral ng aral. Hindi po doon nakukuha yon mga kababayan. Kaloob po yon. Sabi ng Panginoong Hesus, hindi matatanggap ng lahat ng mga tao ang pananalitang ito, kundi niyaong mga pinagkalooban. Kaloob po ng Diyos na ang salita ng Diyos ay maunawa ng isang tao. Kaya po tayo ay nagsisikap, mga kababayan, na yung atin namang naintindihan sa Biblia na alam na... Vieta miele be vietup novio nusigo mia sala biblama. Seminye be eye nyata pola ayo matem agbi o. Umpisa na tayo, mga kapatid. Mijiba mi agbule nami. Minamya je agom anumaka. Novio tu eli nyaide doha kata. Nyaide andi bo. Pongfa kata tau. Novio tu Daniel lam kekesia jia. Nya noviawo. Nya ba amadraw abia bia. Eya pa blato vote de kelesi katoliko toy. Aso nya bia nyebe. De wonya nya tepobe
nu vɔ̃ aɖe li wometsɔe ke nu vɔ̃ aɖe li wotsɔ kena eye ɖi wometsɔe kena o ma. Ɖe wònye nyateƒe be nu vɔ̃ aɖe li si ahe ame ayi ku me. Ɖeko labe nu vɔ̃ aɖe si womatsɔ ake o eye eɖe la woatsɔe ake si woyɔ be venial sin. Tatɔ kpikpi ade Yohanes agbalẽgbãtɔ. Ne ame aɖe kpɔ nɔvia wɔ nu vɔ̃ si mahe ame ayi ku me o la, nete kuku eye wòana agbe ame siwo mewɔ nu vɔ̃ si ahe ame ayi ku me o. Nu vɔ̃ aɖe li si ahe ame ayi ku me. Nyemegblɔ be woaɖe kuku ɖe eta o. Ne nu vɔ̃ aɖe li si mahe ame ayi ku me o la, ado gbe ɖa ne Aƒetɔ la be Aƒetɔ la nana agbee. Azɔ nu vɔ̃ aɖe li si ahe ame ayi ku me si woyɔ be nu vɔ̃ matsɔke, mele be nado gbe ɖa ɖe eta o. Nyateƒe nu vɔ̃ aɖe li wotsɔe kena katolikotɔ yɔ be venial sin. Kple esi mahe woayi ku me. Le Biblia me, nu vɔ̃ aɖe li si ahe woayi ku me eye ɖe li mahe woayi ku me o. Azɔ ame vɔ̃ɖiwo la, Mawue nya ale si wòawɔ kpli wo be nado gbe ɖa no woku vɔ awɔ misa na wo be woaɖe woƒe luʋɔ ɖa tso ŋutiklɔdzo me la. Nu sia mele Biblia me o. Ɖe wònye nyateƒe be míaxlẽ Tito tatɔ̃ kpikpi ewo. Egblɔ bena ne exlɔ̃ nu kɔmama wɔla aɖe zi ɖeka alo zi eve la, nàgbee. Ne egbee, ne exlɔ̃ nu zi gbãtɔ zi eve medzi be atrɔ o la, esia la edze na nyanya. Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ tatɔ kpikpi etɔ̃. Ke ame siwo le egodo la, Mawu atrɔ ʋɔnu woawo. Miɖe ame vɔ̃ɖi la ɖa le mia ŋutɔ mia dome. Ne ame aɖe enye ame vɔ̃ɖi medzi be atrɔ o. Medzi be aɖo to Mawu o la, be nene ƒe ame sia ɖe ne se gɔme nɔvi, mese gɔme. Akpe na Mawu eye Aƒetɔ la nenɔ kpli o. Akpe. Azɔ míayi ɖe Heli Gainɔ le míaƒe amedzroawo le afi ma. Nye biabia nye be di amegbetɔ akpɔ ɖeɖe esi wònye pastɔ la enyo ta eye nufiafia siwo le wòfia hameviwo katã mele teƒe oa. Ekpea apostol Paulo la enɔ Judatɔ nyenye subɔsubɔ me. Ke esime wòva kpɔe be aʋatsoe la edzo le afi ma. Togbɔ be dzilawo wonɔ Judatɔ nyenye subɔsubɔ me hã. Esime wòva kpɔ sia dze sia, míaxlẽe. Elabena miese nye Galatiatɔ ta ɖeka kpikpi 13 gblɔe. Elabena miese nye tsanyinɔnɔ le Judatɔ nyenye me bena meɖi kpiti Mawu ƒe ha la yome akpa eye megblẽ eye mede ŋgɔgbe le Judatɔ nyenye me wu nye hati geɖewo le nye dukɔ la dome eye meɖi kpi ʋãnu akpa le mía fofowo ƒe nuɖoanyiwo ŋuti. Ke esime wòdze Mawu si tiam le danye ƒe dɔme ke eye wòto eƒe amenuveve me yɔm la nu, bena wòɖe ye ŋutɔ via ɖe go fia le menye bena magblɔ eŋuti nyanyui la afia le trɔ̃subɔlawo dome la,
maka nyakple nutila plevu nyetia nyama o. Dene kuya. Paulo ano yuda to nyenye supo ma mau yue ojula afima basu apostol le mau pahama. Korinto to pa agbalagbanto tadaka pipidaka ide avelia. Paulo Yesu Kristo pa apostolo si woyo to mau pa lolonumala pa kple novi Sostenes. Wo nglodu de mau pahama si le Korinto la. Cho yuda to nyenye supo ma evasu pa padala la mau pahama. Yeta ajola ahamama. To baba Paulo na eba yuda to nyenye supo ma macho de kala ema kohao na eyala eya akplo apa supo pa saudo kakesi wa ko jesiba abachuela ajola afima. Kra akplo bana no via wonyo mau plo esia Korinto to pa agbalagba tadaka biashiki ala bana onglodi bana magble nunyalo ko nunyaduma e mabde koma sasada amesio nya koma salaula unya nu koma salau la amupo nukuma kaka akuya apatola tempo okwejio Luka tawi atek pipi aton ayo blona obona nyawi amesula afia chuna nyantom nyadokila amonu kuma kama unya nyafa chiuma labna nusi nyanu ganla amu domala enya nunyonu la mau panukuma yetia mau globa batayan mo. Kasi bait-baitan lang pala, nakatago. Madam. Nanapa alakpanu wala siyopo goma sasada. Pagka nakita mong mali, kahit pa mabait pa, kahit ako mabait alim. Esia, benya dodula o. Krono wanyi balakporan manak bom. Nabuba domenyo toade menya akanu sifia malala malatepa ola magad kada hama o. Sa inyo mga kapatid, natandaan ninyo yaong mga pinanggagawa pagkakabahabahagi desena amesu la mama tem amuma si titrada nufiafia simi sola nuti eye nyado pida chubo elabana nanam amesiu masubo mi apato Yesu Kristo o ke wupo poto bon usubona ayi wocho no popo nyi bla ya jira nyao bla amesio masusu boada ke olapa jiu laban sa aral na inyong aglobna des na aglobna bilang kuda amesio wa mamau plan dia da nu fia simi solanti ayi mi dem ya do kuda chun bo la mai maka amado la nu fia gbegble fia Paulo loba ya dem ya do kuda chu bo la banana mesio lo mo supo nya apoto Yesu Kristo o konto ko kodo bo onto pe vide wojina ebia be wa klancho obia cho nya gbo be nya klancho gbo no sire nya abacho vola bi dem ya do kuda cho gbo yo mu esia de pipi gedema le biblama nanya abacho la de do kuda cho gbo maga gede afima o Korinto top agbal avalia agboba mitogoda lo utoma apotola ible yemi kaka sinu makomako nuti o eye nyela makomi kayo sabi ng Panginoon mitogoda lo utoma eye migaka si wonuti o numakomako nuti o eye nyela makomi na kpobo vodadela de do kuda cho agbo klanda cho gbo na manyene na ola oya wa aha tunawo
labana we ne nye ko ba vodada unya beble unya ko laba wo susumia na le ola o ma to afia na ola ma ko kuma o ne nye ba aba tui eye we na ga poto la subo mama. Akpe gede nabdo tu eli azo akpe na mawu pla amisio kata la bukino azo nyayida negro occidental ada puku mi fonu fa bia de la asinya na amade nouveau gede la enula demon popoline be wacho apa nouveau akia Alam mo kapatid, de apatola atwi akia enya nobitu akuda amagatopa wonalan aya na wanyeba menya mau pun fiafiaw o jealous menye o sa kanya. Pero kung alam niya yung aral, narinig niya na yung totoo, ayaw niya na sumampalataya, ayaw niya na sumunod, binigyan siya ng chance o ng pagkakataong sumunod, ayaw niya, ay iba yun. Tingnan mo ha, yung magnanakaw katabi ni Cruz, naligtas yun eh, tinanggap kasi kahit na magnanakaw, masamang tao siya, kapag sisi, wala siyang alam, di niya kilala. Makilala niya sa krus na sumampalataya siya kay Kristo. Kaya napatawad siya sa kanyang natanggap siya. Pero yung isang magnanakaw sa kaliwa, yun. Kaya ang kailangan kapatid, pagka nakikita ka ng katotohanan, nalaman mo yung aral na huwag mong itatakwil. Dapat matanggap mo. Magkaawa ang Diyos sa'yo. Pero kung halimbawa, buong buhay mo, ayaw mong gumawa ng mabuti. Buong buhay mo, puro masama. Tapos nakakilala ka ng mabuti, nagkaroon ka ng chance, nakarinig ng aral. Aliwala mo, ang sabi sa Biblia, mapatawad. Paulo 24, kahibigay nun. Bangod na nagtanawag ako, kag kamo nagdumili. Ginuntay ko ang akon kamot, kasing ko nga nagsapak, kundi ninyo ang wala magpalit sang akon pagsabdo. Gakadlaw sa adlaw, sang inyo kalalatan, magauligyat ako, kung mag-abot ang inyo kadlok subong kag ang inyo kalalatan mag-abot subong buhawi abot sakit kag ang niya nila ako pang hindi ako negatibo hindi nila ako makita tungod nga indot nila ang ihibalo kag wala magpili sang kahadlok sa Ginoo. Tungod nga gindumtan nila ang ihibalo pagka hindi mo sinunod yung Diyos, nagkaroon ka ng chance. Meron kang chance. Bawat kapatid. Na ajak mauyuma kakek mawi ola. Anya nusi sasa watri ako. Dena sa gomat nagnutu abi. Masa agon. Salamat, Gid.
Sige po. Apa Salamat sa gada inyo yan sa mga taga apa na uha Anya apa na afima la negro occidental Abe, no? mala upang Trina, kapatid na novno tu Abe. abe Para bawuya na banabas yung aral sew to habang may panahon pa. alaba uya na strong Kristo kono fiafia Malapit ng yale simon poposo asio wag ganon, kapatid na magalala Abe. Habang may panahon pa tayo, sinagogo ukuila emaye na tro kabutihan. au mikananya wasi Habang may panahon pa, yale wag simon popole malapit ka miesila na tay. Ay, mina nako. nyawo numi magano lalam le esimana gogo ukuila emaye na Basa mo atro kapatid. nanya Kaya nga, sa Galatia to may tate bitawo ay magsigawa aglo tayo bana ayan mabuti TSC asinu popole miesila sa mga minanya kasambahay mina sa amukata ke vervieto amesiula aposa polam Sulat na salita ng Diyos, nyas Paulo blo lang tayo'y may Lola. kakataon. Sabi sa hiligay noon, Jalesi on popole mies Gayunan le kita, ligay no buhat aglo ta ng maayo. yanti esi asinu popo ay sumia sila kahiyunan kita magbuhat minanya wo sang numi na amesiama ayon sa tanan vervieto miapa sa may kahigayunan aposa to kita magbuhat kita sang ita pakinggan mo nyawla kung ala ano. nabi nyawa mina amesiama jalesi mon popole miesi Kuya tutu na senyala kung ko totoo kung hindi ina twi asok le bubawo na na pu agom na nyanya tefolo alo nyanya tefo minsan tutu lang na sa sesew buhay natin once esi in a life ate miagbo magkaroon tayo ng je kale miaba agbemen ke kauma totohanan. alaba It's a very rare. ya tefa na asumiasi Magkaroon tayo ng pagkakataong umalam nya ng mon popo sima aral bo ng Diyos, pag-aaral ng alaba doctrine ng mon Panginoon popo Yesus. na sumiasi be mia aku agoma mau pun fia avabala ni apato Yesus Kristo Kinaili at so puntahan po apato natin na ang no Basco plimi Batanes Nyayi ng eji. ating mga panauhin. Kasama si Aso nya ide Basco Batanes. Amadrola de mia sila fima no vino to Rolando bon de ke mi fogun fa. Apena mau nya pa madro sila fisia katoliko toy nye bia novi nye ba no kate onye no si de alagbagba. Do para po sa akin kasi isa pang Katoliko, nandyan po yung No iba kata tro subo la boss nye musi bora katoliko to ma alagbagba. La bana opa amakokyo pa taula afima alo picture ng po bawo la afima minya le wusu bo me ya kake sa kalooban po. So, ang pangalawang tanong ko po, ano po bang no Malaysia kung bakit masama akanya pagawa duak barato jima pagdasal azo como de mi katai Hindi naman natin kailangan. novi enya miaula menhia amabu boda ka como de o no siko nyala enya ba mia awoda mau ko nyawudi eye anamya kpo de mau ko nyawi o triva anyibalaji apato Yesu Kristo hala amo do hala nyate kwafia susuma tai mau ko nyali primido siete mau ko namido ni amabu boda ka como de o mau ko nya yenyasi a global catholico to nanya ajija glonya de agbale Ni Padre Katoliko to. Mariano Pilapil ng Katoliko at saka yung Pasyong Kandaba ni Father Padre Mariano Aniceto. cho catholico hama ye wo ese Na yan, binaba. awo haji balasia sia pungcho amo pwede da Pasyon ng Katoliko ponti ito. wo Doon sa klek na Pasyong sele Filipi Katoliko du ang kono sabi iya doma ay sukat mo balasia mala agloba sa sulat napapalaman. Ang sulat yun yung Biblia. Kasi yung mga leba na ibang nye bo sinasabi umredi det ngong ko kwema
pilapil sa Biblia. So, afisia aglobe elebe na nyebe napapalaman ang puong Diyos Ungledek ngomong kopyo ma be siang mau nusu kata tola de deko luhuran mia adeta at aguna mia asubok sang plekeli araw. Ayun, ang liwanag ang poong Diyos lamang. yeta amako Salitang lamang, apeto mau sa lang ang sasabihin mo. Siya mo nyabes lang lobe tuluhuran. apeto mau Yung de deko na may lalang sa atin. ye kwe mia deta aguna Sabi sa Biblia, mau nya walala 5:6 es ng bibla awit. lablong O magsiparito kayo, ba at ashiki magsiyuko bla tabla tayo fikevo ato pipi sa ave ng miva Panginoon na nemia adeta guna Luhuran natin nya yung jeklo adeta guna nya walala hindi yung ginawa nya natin. umile klo jege adeta guna nya wala Sumamba ka, lumuhod manya sa nusiwo gitna nyanto ng mi tao. wo o elabo fo Ang dadai dapat na luhuran onyebe natin, nya gumawa adeta sa guna amagbatoko nu wo basahin natin ng 1:25 ng kabong Roma. eya amesi wo mila eya nya adeta aguna Diyos ng Roma kasinungalingan to at sila'y tada kakipibla vo at ato nangaglingkod sa nilalang ayu sa tro mau punya tepela ozu apacho kaka kailanman ayu wo nawa. Ayun, ayu wo pinalitan subo nu nila wo ang katotohanan ng Diyos wo ng wola kasinungalingan. siwo kafuna ide mavoma amen Naglingkod sila wo doli mau punya tepela ozu apacho kaka nilalang. ayu wo vo ayu wo Ang subo mga nu wo anghel nilalang. wola Maria la Pero deuwe nilalang. mau dolau nu wo nya mau ye wo Petro Lumulod sila kay mau Maria. we iha Lumulod sila sa mga statwa. kake ekpe katoliko tola Kamay ode na ataguna katoliko Maria Kasi ode taguna sabi ng Biblia, alegba kapatid, hindi mo siwo kailangan ambato ye pa asiwe abachu kaka onya ala na Biblia ma aglobana ng Biblia. manya goma da buwa kena sia o lenya tefanye ni mapena na kagomo nya sia Biblia ba abachu kaka ye bena asubo nuwo wo Hindi yung wolala lang. Lalo na yung ginawa ng kamay. nusia trubo Tayo natin, weya mausi ng wo ye gawa na subo na detaguna Yamang tayo nga ay vieto langit ng nusio Diyos, ma amagatowa na detaguna dapat wa nating isipin na apostolo ko ang Diyos akbalala katulad wo ng ginto tawi o andre ng pipi blava vo o na ng bato na inukit ng globana kapisnan at katalinuhan ng esi tao. mienya mau pe natin man lang nuwo wula na may majebe mia susubana sa ginto, mau sa nyenye le pilang, sa bato, abesika sa kahoy, sa alo sa plastic, ati alo kit ng kabiyasan wo at katalinuhan ng tao. nu Bawal papas wo yun eh. oje Alam mia mo susu kapatid, na ma kahit ano pa isipin ba mo, maula isip mo, ocho amagato ko asiwe kung hindi onyesi talaga pinasa mo, plusalo pletomo o ilagay mo pa sa harap mo yan. mau be esia Ba't kailangan mo aglobe ilang bawal nga ng Diyos yan? ye yemele esia usubo onegbe mauko 7 ng na nsinya tefwe Huwag nukata kang uche magkakaroon mitwe ng dade ma mga nyapo sa harap ko. ahonu tido evo mau besia Gawa para nyakli mose pe agbala inanyuan atolia mau bubade kendegano asiu pede nasa nuti o itaas sa langit o nang nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran magawoleg bade kena do kiwode nusiwo le jipu afime kle anyigbaji afi kple chioma le anyigbaji la pononomenu o na aking dinadalaw magadeta ang agunaw ama at o mga magulang ayi sa magasubaw o ikatlo elap at na sa nye apeto wuma wula nangapopuot mau sa akin. vanu menye Napakaliwanag mesidua fufu ang tada kailangan dyan. utepena visule afu basre jijima eton liak ple analiaji Ano pang esi emako komedede kanyan esia sabi ng Diyos diwo jebe kang na susu gagawa atu nananutia mau globena rawang inanyuan. mega Ayun, mga wolegba iskultura. ada kena do kiwo o Nakawangis ng anumang anyo sa taas sa langit, sa nono ibang matata bu ada kena o do sa kiwo tubig sa ilalim ng lupa. nusu mong le jifo ple sila. anyigbaji ple chioma Napakaliwanag pe na nono Diyos. menu o mega deta kunawu o Bawal. nyasi Kahit ama ano ko sabihin mo, alebebe
Benya bubu ada lu acho ada si agome. Kung hindi nga sila, Nu so subo nami. Nu ka kena glo. Prana glo. Onye nyama na gbedo da na o. Ka kena ali olela. kasi hindi Nu naman ka tana chodo afimado. Na wonu kumado. bulaklak, lalagyan mo ng kandila. Wala namang ganun eh. Manya. Samba sa Mau Diyos. subo onyo. Tohanan at sa Ajabat na nya. Espiritu. Laban na wo aji. Walang kahit anumang materya. Pakinggan mo ha, 4:23 ng Juan. Datapwat dumarating ang oras Mau at subo nga la. Manya silaman. bahin ng Wona mga ko. Yohanes. ang ama Dan sa kibla voton. at Azon kapupulade. Kapupulade ayo de azon. Menya tepe subolo wa subo fufula le tepe bobom. La fufula dia nanam subola sa utogbe. Mawenya bobom. ay Eswule esubom la. magsisamba Wa sa subwe la espiritu bobom nya at tepe ma. sa totohanan. Yon, maliwanag yon kapatid. Ang salita ng Diyos pakikinggan natin. Sabi ng Biblia, dumarating ang Yes, oras ko ngayon, alaga ba? sabi ng Panginoong Jesus, sasambahin ang mga tunay Bila na globa manambaang yili bona sa ayo de azon. Espiritu at katotohanan Mau subola vavan u asubo fufula la gbogbo pula nya tepe ma. na maging Elabana amesia utogbe Ang fufula Diyos, dibe wa Espiritu. suboye. De walang ribulto, Espiritu yun eh. Mau Pero ba nya ribulto bobo. yung Espiritu? Ang Diyos ay Espiritu. Maula bobo nye. Kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Ayun ang pagsamba sa Diyos, kapatid. Walang kandila, walang bulaklak, Mau walang subo la gbogbo pula gbogbo man la nya tepe bobo la iye onye. Masi vele alo ado nano awo kongi o. tapos sasabihin mo, Iye mama gbela na yi ada de tagu. Hinahalikan mo na nga, nilalagyan mo pa ng bulaklak. Ay ginagalang ko lang eka. Palusot lang yon. O sige, ginagalang Globe mo. imela Tanggap. asubom o. Nanay mo, tatay mo, may Kake retrato. na dudo na anu. O Na ginagalang na sefu fude ego. Aglo na bubu demen. Nilalagyan mo ba ng Mia konya si ada magbo. Oye je na de bubu. araw-araw yung retrato ng tatay mo na iginagalang mo? Nananalangin pa sa retrato. Tokla Luluran no pa pa. futu nutia. Iba yung paggalang Ada na sa doon sefu fude ubo. Adua gbera na. Luhuran mo na. Ada aguda uwa. Diyos, sukat mo Puvututula ama. man sa sulat Elaba na njesibe. man Ongling ngong kokyo ma. Diyos nga lamang Ba mi apato yang mau nusu dapat kata tola dedeko. naluhuran. Jeba mi adeta aguna eye mi asubo. Kita mo, Zakla kali. ang Diyos lang pala luluhuran. May load ka ng load kay Pedro. Dela Ngayon ko si esya. Nabubuhay pa. Mau dedek Niluhuran ni yadeta Cornelio aguna. eh. Pinagbawalan siya ni Pedro eh. esya ji na Petro Tunay na penukuma. Pedro, Abet me Petro no agbala. niluhuran. Cornelio. Pinigilan niya. Basahin natin. Deta Ang kune. 25 ng Kakala At nangyari, Petro na beni. ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at Beni. nagpatira pa Dawo sa wo. kanyang paanan at siya'y Tawo. inamba. Bigla vo atong. What? Itinindig siya ni Pedro. Esi Petro bonala Cornelio jida Magdig je ka. apa afonu deta Manay agne. taurin. Nakita Ke mo, Petro talagang Pedro. fedeji ayo blone ba Pedro, sabi ni titra. Pedro kay Ama Cornelio, nung betoko nyaha siya manya. kay Pedro, Dili po Petro siya. rin ako. Laban niya si Petro Sasamba blon. sa akin. Mismo nga yung anghel eh. Blon bena. Yung anghel, hindi tao Agbaba yun. deta guna mau ko laban niya ha Bawalan mabeto siya kay nung manya. Basahin natin ang 22:8 Mau ng dola Apokalipsis. At akong si Juan, ako Kro ang marinig, Yohanes nakakita madamon. ng mga bagay na ito. Yohanes. At ng aking marinig at Nya makita Yohanes nye ay amesi sa pa nusiyaw ako eye upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga ito. Mau dola sida wo fiam la pa afonu ba madeta agune. Huwag gawin iyan. Ke agrona ba magawo numa o. At ng iyong mga Subulaw kapatid ko, na mga nye ble puta ko. at ng mga Bakla no biwo, pumutungad ng mga siwanya salita mau ng penyamborila na ito. bakla. Amesi Sumamba kata dua sa Diyos. tunya siula agbala Ayaw siaman tuhurin la sa kanya eh. nyenye. Lumuhod. Deta aguna mau dedeko. Ngayon, huwag mong gagawin yan. Masama yan. Di tama Kwa yan. Bakit? Yohanes. Kapwa mo rin ako Deta guna alipin. mau dolala. Nilalang din ako. Ang dapat Kake mau sambahin yung dolala lumalang. dawi o.
Eh kaya kung halimbawa si Maria buhay, nako, na ada taguna wala ko. bawalan ka ni Maria. Yung talagang Maria, walang taong lumuhod doon. Mateng ada taguna Maria. Maria ang tomada mo na siya ng kahit na sinong tao. Ada mo na siya o. Kasi hindi mo kailangan ng paliwanag o opinion. Huwag ka maniniwala sa opinion. Ay, hindi naman sinasamba yan eh. Yan ginagalang lang. Sabi mo. Pero ang luluhod. Huwag ka maniniwala. Ang ginagawa mo, lumulod ka talaga, nananalangin ka. Hinahalikan mo pa nga. Bawal yan. Na sumamba ka kahit kanino iba. Hindi ang arkanghel. Bawal ng Diyos yan. Ang tunay na pagsamba, sasamba ka sa Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ang Diyos ay Espiritu, ang sa Kanya'y nagsisisamba, kinakailangang sumamba sa Espiritu at sa katotohanan. Na aking masasabi ka na Juliana, labag sa kalooban. Kasi yung tanong mo, isang clear. Naniniwala ako, maaluwag ang isip mo. Kaya lang, ay maaaring gusto kitang mabahagi na basahin din mga nilalang salamat sa iyong pagdalo, kapatid na Juliana. Pagpalaing ka nawa ng Panginoon. Uya dapat novinyo ni Juliana mau na yiraw. Edwin Magdaraw. Azo ya batangas. Novinyo to Edwin bo. Serius. Namya ba amotro. Ay novinyo to Daniel. Magtatanong po dito kapatid na Daniel kay kapatid na Eli, si kapatid na Leo Degario by Gnosis. 84 years old po siya, dati po siyang Katoliko, pero tinuro po siya mula nang maintindihan niya pangalan ng kapatid na Eli. Sorry po siya. Sige po kapatid. No, Katoliko po hama cha. Kakaba esma kese novinyo to Eli po siya wonya. Afima. Kaka azola galanu ko makulaji. Apokalipsis 20, yung 1,000 taon. Ang tanong ko ay 1,000 taon na Satanas ay wala na pong kaguluhang nangyayari sa ating daigdig. At ang kasunod po niyan, kailan po nangyayari ang 1,000 taon. Yan po ang unang katanungan ko. Salamat sa pagdalo mo, kapatid na Leo Degario. Yung 1,000, hindi pa nangyayari yung kapatid. Tapos ng unang pagbuhay. Basahin natin ang 4 ng Apokalipsis. At nakakita ako ng mga bukan at mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila ay nagkalooban ng paghatol. At nakita ko ang kaluluwa ng mga pinugutan ng Diyos dahil sa patotoo ng Diyos at dahil sa salita ng Diyos. At ang mga hindi pambasahan o sa kanyang larawan man at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang sa kanilang kamay at sa buhay at nagsipag sa loob ng 1,000 taon. Pagka nabuhay na yung mga kekris sa pagkabuhay na maguli, ang sila, yung mga nabuhay, patay na mga banal, mga sumunod, bubuhayin. Pagkatapos nilang mabuhay, maghahari silang kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Ay, hindi pa nangyayari. Hindi pa naman nabubuhay. Patay kapatid. Ngayon, pag nabuhay na yung mga patay sa unang pagkabuhay na maguli na tinatawag sa Biblia, maghahari sila kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon.
Doon sa loob ng 1,000 taon na yon, nakakulong naman si Satanas. Tuloy natin yung binabasa na. Amesiu kpɔ gome le me la woaɖu fia kpli wòakpe ɖeka míakli ayi edzi tabla ave kpikpi ɖeka na may susi ng mekpɔ mawudɔla aɖe wòle didim tso dziƒo. kamay. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang Diablo at Satanas, at ginapos na 1,000 taon. At siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan, at tinatakan ito sa ibabaw niya, upang huwag nang Bicu maglaya. blemakela wo yɔnɛ be abonsam kple satana mawudɔla la ble Kailangang siya'y be pawalang wa kaunting anɔ panahon. anyi be akpe ɖeka Lolo etsɔ Oba ʋɔtribala ƒu gbe ɖe ablime tunu ɖe enu goŋ na maghahari sila eye kasama ni wòtsɔ Kristo. nutrenu bene magakpɔ mɔ akplɔ dukɔwo atre azɔ o va se ɖe esime ƒe akpe ɖeka Tanong la mo, meron pa nade. bang kaguluhang Ɖe ne kpea mangyayari sa mundo? satana anɔ ablime ele ƒe akpe ɖeka ƒe dziɖuɖu ma me. Woatsɔe ade gaxɔme. Biabia nye be ɖe masɔmasɔ aɖe adzɔa krɔ ne satana mele afi ma oa. Enya nɔvi le hame Kristo le dzi ɖum ɖi menye nenema oa. Gbã la Na Lidegario, Satanas, may galing din sa tao. nɔvi ŋutsu Olegario menye numanyo katã satana gbe wòtso eɖewo hã tso amegbetɔ gbɔ. Bibuna be numanyo ɖe sia ɖe satana gbe wòtso awo. Amegbetɔ ƒe vɔɖinyenye li togbɔ be satana mele afi ma gɔ hã wa. Ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Yun, merong sariling masamang pita ang tao eh. Iba yung pita na inuudyok ni Satanas. Ang tao, merong sariling masamang pita, kapatid na Lidegario. Ang tao natutukso pag nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Nahihikayat siya ng sarili niyang masamang pita. Ayun. Kita mo? Ano ibig kong sabihin? Ba't ko binabasa ito? Kasi kung lahat ng gulo, lahat ng kasalanan galing kay Satanas, hindi paparusahan ng Diyos ang tao. Dapat si Satanas lang ang parusahan. Siya pinanggalingan ng lahat ng masama eh. Pero hindi, kaya nga may tao ring paparusahan kasi ginawa mo yung masama, hindi dahil sa... Yeta. Awɔ vɔn. Merong ibang Esi ne anghel dzi be yeawɔ din vɔn. sa Diyos, Ekula be hindi naman mawudɔla bubuawo ene. Mawudɔlawo hã wodze agla ɖe mawu ŋuti. Menye satana ɖeɖe tae o. Mawudɔla aɖewo woli la le wo ŋutɔ wo ɖokui sia. Wodze agla ɖe mawu ŋuti. Yeta mawu metsɔe ke wo o. Petro ƒe agbalẽ evelia ɖe ave kpekpe ene. Ne mawu mekpɔ nublanui na mawudɔla siwo wɔ nu vɔ̃ la o. Eye wòtsɔ wo ƒu gbe. Eye wòtsɔ kɔsɔkɔsɔ mavɔ bla wo Satanas dahil ang de mga anghel viviti me bene woadzra wo ɖo ne woadrɔ ʋɔnu wo. Ekpea nene ƒe mawudɔla siawo la wɔn ŋutɔwoe di esia. Nu ka wowɔ yetiawo metsɔe ke wo o. Kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan Míaxlẽ mawudɔla siwo medzra woƒe nɔƒe gbã la ɖi o eye wogblẽ ɖi la wotsɔ wo de vivitsitsiditsi la me hena ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋkeke gã la. Yeta mawudɔla aɖewo nɔ anyi la womenɔ woƒe dziɖuɖu la te o. Wonye mawudɔlawo. Mawudɔla aɖewo la satana he wo yi hindi ake nag-iingat ɖewoe hã. ilang sariling pamunuan. Iniwanan ang kanilang sariling Wole wo ɖokui si. sa kanilang Womenɔ kusa, nɔƒe si woɖo na wo la o. lumabag sila sa pamunuan. Ay wodzo le Kasi ang afi ma. mga anghel may pamunuan po yan eh. Kaya nga may tinatawag na Eye arkanghel. Yung Uma- arkanghel, yung oh. po, prinsipe ng mga Dodo anghel. siwo da ɖi la de me o. Mawudɔlawo ƒe Siya ɖoɖoawo sa o. mga anghel. Eh may mga Tae anghel mawudɔla gãwo li abe
kay Miguel, iniwanan yung pamamahala ni Miguel ng sarili. Yun ang mga naging demonyo. Lahat ng anghel dahil sa Satanas. Gaya rin ng tao. Hindi lahat ng tao sumasama dahil kay Satanas. Kahit sa sarili niyang masamang pita, sumasama siya, gumagawa siya ng masama. Ang tanong ng kapatid na Leodegario, sa loob ba ng 1,000 taon na nakakulong na si Satanas, wala nang mangyayaring kaguluhan o mga masasamang bagay. Meron mismong sa loob rin maniniwala. Pakinggan nyo sa Apocalipsis. Ating mababasa. Bebe 20. At ang nalabi sa mga tao na hindi napatay sa mga sala ito ay hindi nagsipagsisi sa mga gawa ng kanilang mga kamay upang mga demonyo pila, at bato at kahoy na hindi nangakakita ni nangakalalakad man at sila'y hindi sipagsisi man sa kanilang panggagawa, kahit man sa kanilang pakikiapid, kahit pagnanakaw, kahit na nakaramdam na ng mga parusa ng Diyos, kaya meron talagang taong mga masasama na sumama, hindi lang dahil kay Satanas, kundi dahil sa kanilang sariling masasamang kita, kapatid. Kasi kung totoo, si Satanas ang may kagagawa ng lahat ng kasamaan, dapat walang taong maparusahan. Rin lahat ng Diyos. May mga taong paparusahan. Kasi meron siyang sarili niyang kasamaan. mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas amaan ng ama. O ng ama ang kataan ng anak. Katwiran ay sasa kanya. Ang kataan ng masama ay ayon, ang hustisya ng Diyos. Kahit yung ama, hindi naman madadamay yung anak. Kahit sumama yung anak, hindi rin madadamay ang ama. Ang katwiran ng Diyos, yung katwiran ng wika ng matuwid ngayon, yung kasamaan ng ngayon. Kaya mayroong kanyang sariling kasamaan ng tao. Kasama ang ginawa niyang pansarili. Hindi siya pinilit, hindi siya tinukso, inisip niyang gumawa ng masama. Yon ang dahil kaya nagpaparusa ang Diyos. Pakinggan mo sa isang talata ng Henesis, Kapitulo 6. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng lupa at ang buong bawang masama lamang na parati. Ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso, pawang masama lamang parati. Kaya meron pong mga tao talaga masama. Kahit na alisin mo pa si Satanas, meron pa rin masasamang mga tao. Yun ang dapat nating maintindihan. Sa 1,000 taon, sa 1,000 taon na yon na meron doon na Sima Kristo la dujia. Amado la hosa, amado atrole jima. ng babae. Amado latrolo po jima. Kasi kaya nalabi, pagka nakuha na yung mga una, sa unang pagkabuhay na mag-uli, meron pang malalabi sa binhi ng babae, 12:17 ng Apokalipsis. At nagalit ang dragon sa babae at umalis upang bumaga na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at mga may patutuo ni Jesus. Merong nalabi pa sa binhi Pagkatapos ng unang pagkabuhay na mag-uli, kaya nga meron pang 1,000 taon
na tinatawag sa Biblia na binhi pa ng babae na maliligtas. Meron pa silbi yung 1,000 taon sa pagliligtas. Pero hindi lahat ng tao noon maliligtas. Merong hindi magsisisi, merong mananatili sa Ang pangalawa ko Dupo vodi nyenyemeya. Wow ya umakbot dado. Dena sagom. Mateo Masagom. Aso nye bia belia puda. Matthew. Tada. Ang Panginoong Kristo, Matthew tada. upang mga ating kaligtasan. Apa to Yesus Kristo. Fufu Yesu lah. At ang Fufu la. Apa to Yesus Kristo fufu la beduda henaknya pada dak pokok. Apa to aluam. itong kanata ni Mateo ay parang taliwas mga paniniwala ko. Yeta. Novin nutu. Akpia nyada kamala na nama o novin nutu. Ng aking bibig ay sa katwiran. Walang bagay na liko o suwail sa kanila. Sa kanya na nakawit sa kanila na nangakasumbong Yon, maliwanag. Lahat ng salita ng aking bibig ay sa katwiran. Walang bagay na liko o suwail. Kanino walang liko? Alakpa malawud mao. Amakona amesiu komasasa malawusi o. Namasa agom ola aja abanyao atotonau ada. Ajaba. Huwag nga kayong mga takot. Kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya. Kaya't ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao, ay kikilalanin ko naman siya sa harap ng aking Ama na nasa langit. Datapwat, sino mang sa aking magkaila sa harap ng mga tao, ay ikakaila ko naman siya sa harap ng aking Ama na nasa langit. Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang magdala ng kapayapaan sa lupa. Hindi ako naparito upang magdala ng kapayapaan, kundi tabak. Ganito kapatid, pag-aralan natin yung konteksto. Sabi niya, yung magmakahiya sa akin sa gitna ng mga tao, ikakahiya ko rin siya sa harapan ng aking Ama na nasa langit. Dalawang klase ang tao sa lupa. Isang Azo hachocho pumavi abeli. Deka ako Kristo ay dekaya maji Kristo no pumavi ave mi don peji dekala ahwe ay deka maji de ya ahwe deka akwa de Kristo nti ay dekaya abu Kristo unyoni yeta amahachocho pumavi ave. Ganon. Para tolak globe. Yamava bama hanuti fafa ava anibajio. Nagbe eyi. Ama kopa ba no wanya benasa agoma. Aya macho nuti fafa va anibalajio. 14:27. Azo minami akli. De nuti fafa le esima. Nutifafas, nutifafa, kumple inami. Bala aba esi khekela na anala eye manami o. Miape jine gaju nyanya o. Ko sa inyo, kanino? Ama kofa. Nutifafa sigla ola dinamia. Manya khekea o. Kabong ayo majalau. Nyanu tifafa bla maladinami. Banyanu tifafa o pang sanlibutan. Kaya nanala ay malamyanam o.
xexe me ƒe ŋutifafa eto vo na ŋutifafa si nye Mawusubɔlawo tɔ. Kinahihiya siya, hindi tatanggap Ŋutifafa vava si le Kristo me. Ame siwo mexɔnɛ o la, lingkod, hindi para sa sanlibutan. Kaya ang mangyayari, yung tatanggap ng elabena ŋutifafa eƒe subɔlawo toe menye na xexe o. Kita nu si la dzɔe nye be ng pagkakaiba ame siwo la axɔ ŋutifafa si tso Kristo gbɔ la, galing kay Kristo. Ano magiging resulta? Basahin natin ng patuloy sa 30. ato vo na ame siwo mexɔ Kristo ƒe ŋutifafa o. Nu ka do tso me? upang Yakli papag-alitin ayi ang edzi. lalaki laban sa kanyang ama at ang anak na Mateo babae tahu laban sa bla kanyang toko ina, ada. laban sa kanyang babae. At ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasangbahay. Eye ame Ang ƒe umibig tɔ anye eya o ŋutɔ sa ƒe ina metɔwo. higit kaysa akin Ame ay sia hindi ame karapat si na lɔa fofoa alo nɔawo la, mate nu lalaki anye o nye anak nusrɔ̃la o. babae Eye higit ame si kaysa akin ame sia ame si ay lɔa hindi via ŋutsu karapat alo via nyɔnu wum la, medze be wanye nye nusrɔ̃la o. Ibig sabihin ni Kristo hindi siya nagdala ng Ye tak kapayapaan kuya. sa lupa. Nyasia Kristo dzi be yeagblẽ. Kilala sa kanya, kaya Etsɔ ŋutifafa ve anyigba dzi o. yung ama ayaw naman kumilala. Na ame siwo medzi be yewoaxɔ o, yung abe le ama kpɔɖeŋu me. Evi la enya Kristo, etɔa medzi anak Kristo o. Kristo, yung tatay Ka niya na kpɔ may be lasing ayaw tanggapin. masɔmasɔ la nɔ anyi ɖe Kristo ta. Ɖeka le kpɔɖeŋu exɔ Kristo eye evelia meƒoe o la, wole drɔ wɔm. Elɔ̃xoa xɔ elɔ̃xoayɔvi, elɔ̃xoa xɔ Kristo gake elɔ̃xoayɔvia meƒoe o. Ye ta ŋutifafa mele afi ma o. Ke ame si xɔ Kristo la, ŋutifafa le eme. Payapa ka pa, Ŋutifafa si ikaw na payapa pa rin ang puso mo, wala kang alalahanin, ginagawa mong masama. ne woe nenye nyɔnu nyawɔla eye metsi dzimadi tso vɔ si wɔm nele la nua. Kristo tɔ la ŋutifafa le eme le sewɔwɔ me. Azɔ ame siwo medzi be yewoakplɔ Kristo ɖo o la, nu siwo die. Na halimbawa, yung tatay mo, Ne woe ne lɔ nu manyo la, leke na wɔ ɖeka kple ame si xɔ Kristo. doon sa mga tiempo na yon, mararamdaman may kapayapaan ka kay Kristo, pero meron Ame kayong si lɔ fofoa alo dada wum la, eya medzem o. Ame si lɔ via ŋutsu alo via nyɔnu wum la, eya medzem o. Mate ŋu anɔ abe Kristo ene o, gake nane li. ng isang ina na tumanggap kay Kristo, ayaw kay Kristo, meron silang kontra. Hindi naman na ibig sabihin nun hindi lang sila magkakasundo dahil sa dala ni Kristo. Ano ba Nyasia agɔme ɖe. ano ba yung tabak na dala ni Kristo? Basahin natin ang Apokalipsis. Ɖe nu si Kristo tsɔ. Ano yung tabak na yon? 19:11 ng Apokalipsis. Míaxlẽ nya ɖe fia. Kawi asieke kpekpe ɖeke. Eye mekpɔ dziƒo nuvo. Eye mekpɔ fiazikpui ɣi gã aɖe. Eye ame si nɔ Siya'y edzi woyie be humahatol at nakikipagbaka. Kanyang mga mata ay ningas ng apoy at sa kanyang ulo ay diadema. At siya'y may isang pangalang nakasulat na sino man ay di eƒe nakaalam. nuku le abe dzoƒe aɖe ene. Eye fiakuku geɖe le eta. Woŋlɔ nukɔ aɖe ɖe enu si ame aɖeke menya o, negbe eya ŋutɔ ko. Edo awu aɖe si wonyrɔ ɖe ʋu me. Enukɔe nye Mawu ƒe nya la. Dziƒoʋakɔwo do akplala bidibidiwo, dzadzeyiwo, eye wole sɔ yiwo dzi kplɔe ɖo. Aʋayi ɖaɖɛ aɖe le enu si woatsɔ atsrɔ̃ dukɔwoe. Aɖu wo dzi kple gatikplɔ eye afanya
nu kple Mawu Ŋusẽkatãtɔ la ƒe dziku kple dɔmedzoe abe ale si wòfanya wain le wainfianu me la ene. Nakahanda siya para makipaggera. May hukbo Mawu siya. ƒe nya edo va aʋalɔgowo kplɔe ɖo gbɔna aʋa wɔ ge kplii. Ta aʋa ma gblɔm wole. Ng Efeso. At magsikuha rin naman kayo ng Ayuda turbante dito. ng kaligtasan at ng tabak ng Do Espiritu. tso Kristo me. Efesotɔ ta de kpekpevi andre. Emi he xɔxɔ ƒe fiakuku la eye miatsɔ yi si nye Mawu ƒe nya la. Ye ta eyi ɖaɖe si do tso eƒe nu me Mawu ƒe nya wònye. Ye ta Na yon, nadala ni Kristo, tinanggap ng ina. Yeah, you don't know how to translate. You see, the one they speak slow. See, when the time people, the one come, they translate that in close. That one they I like her. Whenever she translates MCGI care for me, I feel I'm lost. This one, when you come to SK, that place. They do, and then when you translate here, you don't complete the sentence, and then you go and make another one again. This one, listen. So, he came the one we are doing our saying. Pananampalataya. Miapa amadrosyo la afisya. Ako po kapatid na Don, salamat po sa Diyos. At ang ating pong bisita magtatanong si kapatid na Ariel. Ang kanya pong ni Kristo. At sa ngayon po, kasalukuyan nagsusuri. Sige po kapatid na Ariel, pwede na po kayo magtanong kay kapatid na Eli. Ang dami po ng relihiyon natin ngayon. May mga talata sa masabing subo gadoli lan kakasiaw wala bibla pagpipiaw zam bawa di afya ba fufulay yo ba ang basihan ninyo para na wo subo ma ninyo na minuto ali kayo po ang tunay na iglesia na sa Diyos no kanya wo gomododo na chwado pejiba awenya haba basinya mauto. Alam mo, sa tanong mo, ikinalulungan dapat mauna ang Diyos na magsabi sa atin na tayo sa Kanya bago tayo buong tiwalang makapagsabing tayo'y sa Diyos. Meron kasi nagsasabi sila'y sa Diyos, pero nangungata lang sa tao eh. Basahin natin Mikas 3:11. Ang mga pangulo niya ay nagsisihatol dahil sa suhol at ang mga saserdote niya ay nangagtuturo dahil sa upa. At ang mga propeta niya ay nanganghuhula dahil sa salapi. Gayon may sila'y sasandal sa Panginoon at mangagsasabi, hindi ba ang Panginoon ay nasa gitna natin? Walang pero ang sabi, hindi ba tayo sa Diyos? Ang Panginoon nasa atin. Sa labas, walang kalikutan. Sa labas, sila lang ang malilimutan. Yun ang paniwala niya. Kasi may mga iglesia pero alam mo, ang prinsipyo ng katotohanan sapagkat hindi subo kanyang sarili, di ipinagtatagubilin ng Panginoon. Tatagubilin sa sarili. What is ipinagtatagubilin ng Panginoon? Amesi mau kafuna eyai nya amesiu dovula atovo na mau globa atwe nya ba we na globa mau twe nya enya mau to la na do kweji ba mau globa atwe nya au ba we na globa pla kakada jikata ba mau twe nya la bana
mau do peji Sa dami ng relihiyon ngayon. Asok na vya pa bia nya ba. Tu ba subo gadoli lan kakasyon ko na Biblia. Nanya mau to yena kwisa. Ba at nanya. Akan no dia si wo bia awonuku aglo aleke na teng aglo ba wenya mau pa bala. Menyi agle kemi ada mona mau wagle. Aleke ula. Yohanes tawiandre kiwi andra na amada le jimbe yawo apololonu. Eya la jesi. Lanu fiafia lanu ti na mau mawocho alo nyento lanu fom la dokunya nuti. Amesi fuanu la adoki nutila la kafu dimna adoki ka amesi dia amesi dwe dala pa kafula enya nyatapato eye alakpa mala ama o anamai Si Kristo mismo may toto nusi difia bana wena nya mauto Kristo ntok globa na amada la didimbe yawo apa lolonula ayala jetsi la nufiafia nuti yeta nufiafia ye nufiafia maume ocholo alo nyentelu nfona do kinya nutima amesi la nfuanu la ado kinutila ale yento pa kafu dim ka amesi dia amesi do edala pa kafu la eya nyata poto eye no makomako adaka mala eya mama o no si mau do peji bo anya nyata fa eye bapa dalala ba na pongla mau ponya oblona banya eya nto ponya o esia glo mala novio ba we do peji ba bola ante mau to baba wo ko do dala bo anya ni fiafia na anya ba no fiafia nilagyan mo ng history, nilagyan mo ng kung ano-ano. Yan ang maliwanag na katunayan na hindi sapat na sabihin mo, sa Diyos ako, sa Diyos kami. Ocho amanya jojo, Hindi sapat yun. Diyos ang magsabing ikaw ay Kanya, kesa sa ikaw ang na ito ay sa Diyos. Na apatola nto agloba. Ikaw ay sa Diyos, kailangan nanya ng uba mapatunayan. we na globa. Kung sino man nanya bana do pese dia. Ikilala niya nu fiafia. puro kung ito'y sa Diyos. Bana O nya kung nu fiafia na salita amara lang ng tibi awo sa apololunwa. Nu fiafia onya na mau mauchu. amin kung makikita Alo ng doktrina. amesero kula nu fon la yen todo kinutima. Lang naman di kita pinipili. Enya Pwede no kang binutu makinig. na do kuna do tu asesawa. Sa kabuuan. Mediko mezire jiwo. Una, Ateng ang samahang ito tinatawag na Iglesia ng Diyos. sekata poga Bakit Iglesia ng la Diyos? pupu Kasi fosia. ang ari ng Ba Iglesia, pupu fosia Diyos. oye ba mau paha. Nukata Paniwalaan mo. la bana Kung amesi siya hanya tola mau ye banya Kristo. basahin natin ang 3:4 ng Na Hebreo. globa yedo hata nyakli. Ay may Ta nagtayo. pipi na rito. Ang nagtayo ng Laban lahat ng apesi mga bagay akola ay ame ang janedo. Ang general truth, Ka bawat bahay, amesi tayo. janu katandola Ang bakit? yenye Kasi ma. may tayo niyan eh. Ang ultimate truth. Bakit? Eh, itinayo mo yung bahay mo. Literal na bahay. Eh, sino nagtayo? Ikaw. Pero ang talagang ultimate truth, ang Diyos ang may tayo niyan. Alam mo kung bakit? Eh, kasi ikaw mismo, ang Diyos ang nagbigay ng buhay sa'yo. Ha? Yung bakal, yung bato, yung simento na itinayo mo sa Diyos yun. Nung mayari kanino yan? Eh, bahay mo. Pero ang ultimate truth, pati ikaw, pati yung bahay mo, sa Diyos ka. Esi ne chuhwala wetika kanusia katang wa wala mauto mini. Magiba ng Diyos eh. Sa isang natural calamity, pati ikaw eh. Apa ma Hindi dahil ang Kristo wontokla atun afia. siya na ang may-ari iglesia. Esi mafia ba esi ni Kristo tu hata. Kristo na yun daw ang opisyon. Ala ba wagi ba Hindi yan ang Kristo pa opisyal na hao. pangalan kasi Esi blona amabubaro blamba eya nya halanto kokoko. ang katawan ni Kristo kaya iglesia ni Kristo. Si Kristo tu hala. Suriin mo yung general at saka ultimate. Efia ba yeto onya o alonu tilala nya Kristo to na glaba yeto o. Ito kapatid na Daniel. Amakan tilanya to
Ganito ang ating Korinto mababa. agbalabang tabi aba. 18, kapatid na Daniel. At ngayon inilagay ng Diyos. Globana maudo kemaudo nu tinuawo katã ɖe teƒe ɖeka le ame si dui la nu abe ale si wòdi nɛ la nu abe ale si wòdze enu ene. Mawue ɖo esia. Ame ka te wònye? Gbanu be ŋutilã egɔme eye eya menye ŋutilã si nye hame la ƒe ta. Esi wòɖo ŋutilã eta li nɛ eye ta eya nye Kristo. Nu sia kpɔ ge nàla le Biblia me. Biabia, ame ka tɔe nye ŋutilã la? Biblia. Kristo nye ta na ŋutilã la. Esia egɔme ɖe. Ɖe wòfia be míakli bene wòatsɔ wo kple eve la awɔ ŋutilã ɖeka to atsitsoga la ŋuti. Esi wòɖe adika la ɖa, ŋutilã la enye Mawu tɔ. Mawu tɔe nye ŋutilã la. Kristo ŋutɔ hã le eme. Ekpe Petro yɔ Kristo be míakli ta asieke kpikpi eve Luka. Eye wògblɔ nɛ bena eye wògblɔ na wo bena ame ka miesuna be menye ma. Petro gblɔ nɛ bena Mawu ƒe Kristo la. Mawu ƒe Kristo ye nenye. Ye ta Kristo Mawu tɔ ye. Enye ta eye ŋutilã kple eta si nye Kristo la. Ame kae wɔe? Ɖo wo Mawu ye. Esia nye nyateƒe la ta le Biblia me. Woyɔe be Mawu ƒe ha le kpikpi xexlẽme 11 sɔŋ le Biblia me. Mawu ƒe hae woyɔe. Kristo ƒe ha la, egblɔ be Kristo ƒe hamewo elabe Kristo egblɔ be matu nye ha la. Woyɔe be Kristo ƒe ha gake la womese egɔme nyuie o. Mateo ƒe agbalẽ esi Yesu va la, esi Kristo va Kaesarea Filipi la, ebia eƒe nusrɔ̃viwo gblɔ bena ame kawo susuna be amegbetɔvi la nye. Eɖewo gblɔ be enye Yohanes, eɖewo be Elia, Yeremia alo nyagblɔɖilawo dometɔ ɖeka. Eye wòbia wo bena ke miawo la, ame ka miebuna be menye ma? Petro Simon ɖo ŋu bena woe nye Kristo la, Mawu gbagbe la ƒe vi. Eye Yesu ɖo gblɔ nɛ bena woyra wò Simon Bayona, labe ŋutilã kple ʋu meɖe esia fia wò o, negbe Fofonye si le dziƒo la ko. Ke nye hã mele egblɔm na wò bena woe nye Petro eye nene kpe gbadza sia dzi matu nye ha la ɖo. Eye tsiẽƒe ƒe agbowo hã mele edzi ɖu ge o. Adzeɖoɖoa dze egɔme hena ale si amewo bui eye woɖo enu vovovo ke gblɔ na apɔstolowo be ke miawoe ɖi. Egblɔ na wo bena Petro, egblɔ bena woe nye Petro, Mawu gbagbe la ƒe vi. Yayra mi nenye. Ŋutilã kple ʋu meɖe esia fia o. Yeta egblɔ bena Petro, Mawu ƒe vi la, woe nye Petro, nene kpe gbadza sia dzi matu nye ha la ɖo. Eye ya sia Kristo gblɔ la mekagbe otso. Ne Petro ƒe nya fofo la gbe otsoa, ke Mawu vi la ɖe Kristo ŋutɔ ɖe yeƒe nya egbe otsoa. Yohanes 8:49. Nye la nyemeƒo nu le ɖokuinye si o. Ke fofo si dɔm ɖa la, eya ŋutɔ na nu si magblɔ kple nu si maƒo la ƒe sem.
le eyi mama le be wase gɔme be mawu ƒo nu to Kristo dzi matu nye ha ɖe kpe sia dzi ye kpe la nye Kristo yi ta agblɔ bena mele egblɔm na wo woe nye Petro nene kpe gbadza sia dzi matu nye ha la ɖo ame gbãtɔ ese fofo la ƒo nu ame etɔ̃lia ame evelia Petro eye etɔ̃lia nye kpe la nye hã mele egblɔm na wo Petro nene kpe gbadza sia dzi matu nye ha la ɖo ame si tɔ ha nye la eya le nu ƒom eye Kristo gblɔ be nyemeƒo nu le ɖokuinye si o Fofo si dɔm ɖa la eya ŋutɔ na nu si magblɔ kple nu si maƒo la ƒe sem ye ta esi wògblɔ be matu nye ha la esia fofo la ƒe nyawoe wonye to nyagblɔɖinya la me ke fofo la ƒe nya le afi ma Mose ƒe agbalẽ la mele nyagblɔɖila aɖe ɖo ge na wo tso wo nɔviawo dome abe wo ke ene eye matsɔ nye nyawo ade eƒe nu me eye wòagblɔ gbe siwo katã mede asi nɛ la na wo nyagblɔɖila siwo gblɔ si Mose gblɔ be mele nyagblɔɖila aɖe ɖo ge ɖe wo abe woawo ke ene wò abe Mose ene eye matsɔ nye gbe ade nu nɛ ye ta nyagblɔɖila sia agblɔ Mawu ƒe nya ye sia nye Kristo dɔwɔwɔwo ta atɔ̃ kpikpi blaeve-vɔ-eve eye Mose gblɔ na fofoawo bena fofo la adɔ nyagblɔɖila aɖe aɖo ɖe mi le mia ŋutɔ mia dome abe nye ene eye nya siwo katã wòagblɔ na mi la eya miaɖo toe eye wòaɖo Kristo si eya ŋutɔ tia ɖi na mi la ɖa ye ta esime Kristo va ŋutilã la me eƒe nyawo katã tso fofo la gbɔ ye ta wògblɔ bena woe nye Petro nene kpe sia dzi matu nye ha la ɖo nuƒola gbãtɔ ele nu ƒom na Petro mele egblɔm na wo Petro nene kpe sia dzi ne Kristo ye nu ƒo le afi ye ŋutɔ le nu ƒo le afi agblɔ be mele egblɔm na wo woe nye Petro dzi nye ye matu nye ha la ɖo labe eyae nye ta eye ha hã ye tɔe wònye ne nenema wòanɔ gake menye nenema o menye be amegbetɔ mate ŋu axɔ sia de me ya ake ɖeko me gbagbadze be ma awɔe magblɔe na mi ebe miaƒe susu naƒo elabe nɔvia ƒe biabia si wòbia ekaka ŋutɔ be nu kae nye míaƒe kpeɖodzinu be míaƒe subɔsubɔ le eteƒe elabe gbã nu siwo ŋlɔ ɖia ele eteƒe elabe akpɔ Mawu ƒe ha la le kpikpi xexlẽme 11 me Kristo ƒe ha la Biblia ƒe gbɔgɔmeɖeɖe bubu aɖe koe zã esia Lamsa eye ame aɖe troe Aƒetɔ ƒe ha esia me koe woyɔe le Mawu Kristo ƒe ha si le Yerusalem Mawu ƒe ha eye nye nyateƒe la eye le Biblia me nu si le Biblia me eye nye Mawu ƒe ha la eya fia me le ese si mi kplɔ ɖo miawo ya miedzɔa nudzɔdzɔ tɔxɛ o alo kɔtsasia nɔ gadzɔm o esia mele Biblia me o Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ azɔ le ame kɔkɔewo ƒe nudzɔdzɔ ŋuti la abe ale si meɖoe na Galatia ha mawo ene la nenema ke miewɔe
Consider bela amesiama na daga homa adachu nusi pocho epato na umela drado alaba magahia bena mava hafi wanonu jompo miawiya miejuanu la miapa akpedada ma kple consider fa nkeke gbanto esia do peji ne gbeƒa de lala menya bedo khoy wutu hamevio kwa klama bososo ayai wo fufufu nyatepe o esei onya nfiafia na tso bibla ma o ma tso da kakpeden ayanya mauto kaka nyemate aza gapokoda kafun so ado penum si okata jina o yeta malamia pem ba esel sosro mala na ba san nfiafia o apatola na yira no vinuto eye onugomo kuku fa na doto asa esel eye mado gbada maubo anoklio alaba uta mususu na apo na eba nusu nye strong lagbo eye la pali afima nyamagado miela afima apatola no klimi azo ya Lucena City Lucena napo no to Daniel no to Joe Manyesia ebia bia yeba ni masa esapo no fiafia kafe nyamedi be mai ego ela bana matenwa wonu vonda si o mabua o akpe na mabua wi ola madafu ola ba tse jonada amoji iya dola akpe acho ayiya we never akpe iya dumala na mede bi happy we ola mauchekena aglobna Yohannes pa gbala na amada kono bia wonu bosima ayikuma ola da ku ayi wana agba amesio wonu bosima am ayikuma o no voanda lisi am ayikuma nyama globo wada ku da eta o no voanda lisi am ayikuma o na mabua hal won ola ayi na evagada havava ma yena kochide tas jela akọ maupo gbogbosi akpede nuwo bena ajujo nuvo gama wowo orumanto tani pipi blavo ade enamaka gbogbolanto ha de amia gbogbojoji elaben alesi kemia dogbedala nyenye o ke gbogbolanto chua nganga sio manya blo ola hwanya de akode mian yeta gbogbo kweli akpede nutu na de mautita Chalesi na jujo nuvo matoka wo we magacho de kalasiamo no wanye ba we na kwese yena de mautita esiele vevie acho nuti la jore tomala blida mausima eya atem akpo jio ba mawonu vosi aklan to mawbo o mawno noklio nyebia bia abalia nyeba de bibla cho mau panu ngom mau we globo angle
Nyagblɔɖilawo apɔstolawo dzi. Korintotɔ ƒe agbalẽ gblɔ bena ne ame aɖe bɔ eɖokui nyagblɔɖila alo gbɔgbɔmeme la nedze si bena nu siwo meŋlɔ ɖo ɖe mi la be Aƒetɔ la ƒe sededewoe. Ye ta nu siwo nusrɔ̃viawo woŋlɔ, nyanyuidɔwɔlawo apɔstolawo ŋlɔ la, Mawu de se siawo. Ye ta Biblia, Mawue nye ame si de se la eye wòna amewo ŋlɔe. Ne manye nenem o la, woe mate gɔme o. Akpena Mawu nɔviŋutsu Eli kple nɔviŋutsu Daniel tso Saŋua afi sia, míaƒe amedzrola. Leke míate ŋu awoe nya be Mawu ƒe ha enye Mawu ƒe vavã, subɔsubɔ vavã. Meɖo biabia nu va yi vɔ xoxo ali nate ŋu aɖo kpe dzi be ha enye vavã la. Ne te ɖo to sia, nu sia nu meɖo va yi be ha la ate ŋu aɖo kpe dzi to nufiafia dzi magagblẽ ake be nagase gɔme. Ƒe nyemenye be ne si va yi o. Elabe ne magaɖo biabia ma nu akea, ame bubuawo la madze dzi na wo nyuie. Subɔsubɔ vavã la, subɔsubɔ vavã enye be nànya esewo, nufiafiawo katã ne be wòatso Aƒetɔ la gbɔ. Nufiafia aɖeke tso amegbetɔwo gbɔ la, esia yi la, le be wòanye Mawu ƒe nufiafia míaxlẽ ka andre tutuvi andre. Ne ame aɖe le didim be yeawɔ eƒe lɔlɔ̃nu la, eya dze si le nufiafia ŋuti, nenye Mawu me wòtso alo nye ŋutɔ ƒo nu le ɖokuinye ŋuti mahã. Nufiafia si nye Mawu tɔ, miɖo to miase sewo, esewo le kpeɖoge dzi nenye Mawu tɔ alo menye Mawu tɔ o. Ne subɔsubɔ aɖe amegbetɔ ŋutɔ ƒe susue, amegbetɔ ƒe ɖoɖoe, viɖe aɖeke mele eme o, mina míaxlẽ. Ha kae wòanye o si afia amegbetɔ ƒe sededewo la, kplɔ ne nàwɔe gbe sia gbe. Edzɔa nu ƒomevi vovovowo amegbetɔ ƒe sewo dzi miewɔna ɖo la, viɖe aɖeke mele eme o. Woƒe nufiafia dzodzroe wònye hele amegbetɔwo ƒe sewo fia. Mawu mexɔ si o, subɔsubɔ vavã. Nufiafia Mawu gbe wòtso, womatsɔ nu bubu aɖeke akpe ɖe aɖe ɖeke le eme o. Azɔ egblɔ be yewo kple ŋutsu aɖe wonɔ anyi kpɔ eye yedzi vi nɛ. Ekpɔe, nu siwo katã nye nyateƒe fa wònye apɔstolawo fia fa ɖeke maƒoe. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia. Esime bɔbɔ ɖokuinye le gbeƒã nyateƒea na mi be woakɔ mi ɖe dzi la, ɖe wònye vɔ mewɔa. Nyanyuia fa wònye, Mawu tsiɖeɖe ta fae.
jalesin me wan ke pona nyan nyawla me jebe nyaba nyan nyawu o apoto maula elle mia pekado do siawo no view bele nu fumla amono amanaga achore ka kpede anu o Paulo gbobe amope no blablai kakano do kwedia nyama pa kwil afima madaka makwe o kake ne milem nyan yo bamla akade jibela segoma akpe gadanami miapa amadro agbela ayi miela susum be miapa amadro katante bia opo bia yedda akpena mau gbagba na mon pokos unami alabe mia ateng alle la amoko nu fiasia akla akpena apotola afi mia yi apomala minamia adogbada na mawo minamia adogbada mia fofo mau musuka tanto la mia apoto Yesu Kristo pen komala fofo mi da akpena na mon pokon mi sia susumies alebe dikeko katawa di dale mia penchiuma si anak nutifafa mia penjiu esimi nyebe mawu adeli si do atomi e okua nunami fofo mi sron cho mia pa nugbegble wowoma eyene domido akpebe aglemidio eyene de monami nonyikple amre shale si kplo nufafia siado na ukwe jio klo susu na avo na wa asa wonya tekwa koma alebe la nusio katapa nuula yan subo abale sinejene pede miakata mianu tipofo miano viau sio la pede nuom nami hena onya alebe mia aso wodo nusiada adagbefa obubu afia miano vi amagbeto kata asioma miecho nusianu le miape agbemala gbodo akpe gedenao le mia dela Yesu Kristo pen amen. Azo minamia ko lolo mavo si chub nya fufu maula gbole jifo amanuva kple doyoyo si chub nya apato Yesu Kristo gbo kple bobo kwela pada kawo na adujide nya pe jioji tegbe amen.
doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa. Nanyayahan namin kayo ng isang buong taus-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo mga kababayan kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral na tunay na doktrina ng ating Panginoong Kristo. Mag-uumpisa tayo mula sa December 4, 2023. Yan po'y Lunes, ika-7 ng gabi. Magandang araw po sa inyo.